Morning guys! Magluto tayo ng shawarma. Ito yung natin, yung harina ng natin, kagawa tayo ng tinapay ng shawarma. So ito, 2 cups of harina, 2 kutsarang milk, at takpan lang natin siya ng 20 minutes. Leave 20 minutes lang yan siya. Yan siya. Takpan muna natin. Ayan, balikan natin siya after 20 minutes. Ayan na siya. After 20 minutes, ayan na. Bilog-bilogin natin. At hayaan muna natin siyang 20 minutes again. Leave muna natin 20 minutes bago natin lutuin.